Good day guys, Mark here again and welcome back to my channel. If you're new to my channel, you love cars, DIYs and anything car related, please consider subscribing and check out my playlist. Alright guys, so madali lang tong DIY video natin. Alam nyo naman na nag-start na yung rainy season. So, ito yung magandang chance na magpalit kayo ng windshield wiper. At sobrang dali lang na ito, wala kayong kailangan na tools, kamay lang. And of course, yung wiper na ipapalit nyo. Ang wiper na ipapalit ko is frameless type or yung mas common na tawagin na banana type. And ang papalitan ko is yung may frame na conventional wiper. Ang sukat ng wiper po ng Eon is 1421 pero yung iba 22 ginagamit. So depende na lang sa inyo kung ano yung mas gusto nyo. Syempre pag 22 mas malaki po yung nawa-wipe niya. Okay? Okay guys, so unang-una nyo gagawin is, of course, itaas nyo yung wiper arm. Yan. So, sobrang dali lang na ito. Yan. Etong mga nakikita nyo, stain niya ng wax. Okay? Minsan kasi hindi ko na napupunasan. Right? A few moments later. Okay, sobrang dali lang na ito. Ang gagawin nyo lang guys is kontrahin nyo or support nyo yung isang kamay nyo, yung wiper arm. And itong wiper blade is i-move nyo siya ng ganyan. And itutulak nyo po ito, yung isang lock nya. Then hila na po pababa. Okay? So, i-demo po natin. Okay. So, ganito lang yan guys. So, wala. Tanggal. And yung susunod po, ganun din. Okay. So may mga wiper naman, actually lahat ng wiper universal naman yan. Depende na lang sa brand and yung sa preferred nyo kung frame o frameless. So ito yung with frame at ito po yung bago natin, frameless. Okay? So ito, ang dami pang kaartehan. So meron pa siyang bukasan. Okay? So ilalak muna natin ito. Okay, so ito na yung bago. Okay, daan. And isa naman. Done. So ganun lang magpalit guys. Ayan. So yan na yung bago. Baba natin. Okay, good. So ayan guys, bago nating wiper. Okay guys, so that's it for our DIY today. Sobrang dali lang and yun nga, pagka yung wiper nyo kasi is magandang klase, hindi siya yearly pinapalitan. Pagka syempre yung mga conventional or yung mga regular type ng wiper is yearly po siya pinapalitan kasi madalas po nasisira po yan pag summer dahil lumulutong po yung goma. At pagka pangit po yung wiper nyo, it greatly affects yung visibility lalo pag malakas po yung ulan. So for safety reasons,
make sure lang na palitan nyo yung wiper nyo regularly, and also inspect nyo rin for any damages, kasi nga yun nga po, mahirap po mag-drive pagka sobrang labo po ng salamin, pagka ineffective po ang ating wiper blades. Okay? So thank you so much sa pagsama sa ating DIY video for today. Again, this is Mark. Thank you so much. And also guys, bukas na po yung Shopee store natin for your Hyundai Eon spare part needs. Lalagay ko po yung link sa description section below. Thank you so much and see you guys sa susunod na video.